So yun guys, yan po tayo di sabi ni tayo malilipot albay. Kaya ba po ang sarong parindahan ng taga-ate, mga kapajakers, taga-ate, mga kapajakers. Ang taga-ate ni, ano, Tune, ate, kapangaran mo. Markan Tune, ang pangaran kan tunay ni Paling Tune. Ayan, nasa yung titinda. Bali, Tune, saan na dyan ang titinda ng taga-ate? Hari sa San Carlos, binili ko man. Saan San Carlos? Tabako. Tobacco. Ano pang San Carlos Tobacco City ang sayang taga-ate mga kapajakers. Ayan, sobrang ngayon kang ano niya. Pero kang pabakal mo pala. 25 ang atado. 25 ang atado kang sayang taga-ate mga kapajakers. Ayan. Kung gusto magbakal din Isang ganito, isang bidol, 30. Ang sarap dyan? Yeah. Huwag ko mga kapajakers. Ang ano niya. Ang sayang taga-ate. Ayan. Iba lang naman yun. Ayan. Bali pa yan San Carlos Tobacco City mga kapajakers. Ang sayang kinuang taga-ate mga kapajakers. Yan tabi si parang Mark Anthony Mark Anthony Borlasa ng kay. Mark Anthony Borlasa kang binitayan malilipot at bahay. Pati kapangarang ko po mga kapajakers ang partindang gwapo. Gwapong partinda kay taga-ate mga kapajakers. Sa gusto magbakal dyan. Ayan lang. Kaya lang magbakal kito eh. Ayan. Salamat mga kapajakers. Bye bye.